and welcome back to my channel. So I think naku-curious ka kung nung una kong pinasok ang freelancing career or online career ko is bookkeeper ba talaga ako? So actually, nung nag-start akong pumasok dito sa career path na to is hindi talaga ako isang bookkeeper. So nag-start ako as a part-time lead researcher. So kung ngayon naghahanap ka pa ng bookkeeping clients mo and hindi ka pa na-hire, then you can try na maging isang lead researcher kasi hindi naman siya ganun kahirap. So kung interesado kayo, ano ba yung mga qualifications, ano ba yung ginagawa ng isang lead researcher, magkano ang kinakita, please keep on watching until the end. Do not skip para wala akong mamiss na tips and tricks na i-share ko throughout the video. So without further ado, let's get started! Kung bago ka lang sa channel na to, I'm Kaji, Virtual Assistant, Executive Assistant, Bookkeeper, Accountant. So kahit anong work, pinapasok ko, basta't online, kasi online work is, say it with me, amazing! Sa channel na to, didiscuss natin more on online works, tips and tricks, and mga success stories. So kung gusto nyo ang mga topic na yon, please consider subscribing and don't forget to hit the notification bell para wala kang mamiss na videos na upload ko in the future. Okay, so let's dive into it! So, what does a lead researcher do? So, a lead researcher is someone who is responsible sa pag-collect ng contact details ng mga prospect clients ng client mo. Okay. So, ano ba yung qualification ng isang lead researcher? Actually, it doesn't require a title. You don't need to be a CPA. You don't need to be a doctor. You don't need a license. You don't need to be a graduate of a specific course. And you don't need to be a college graduate. As long as you can use the computer, you know how to use Google, and masyado kang mabusisi sa paggamit ng Google. And kasi sobrang dami ng website na pupuntahan mo para makahanap ka ng contact information ng hinahanap mong lead. So, and kung detail-oriented ka, then pwede kang mag-start sa ganitong niche. Or pwede mo siyang gawing part-time kung medyo lilo yung schedule mo ngayon. So, you can do it part-time. Okay? So, ano ba yung mga bagay na dapat alam mo para makakuha ka ng tamang leads para sa mga clients mo? So, una, syempre dapat itatanong mo sa client mo, ano ba yung target industry nila? Construction company ba yan? Malls ba yan? Hospitals? School? So, ganon. So, tatanong mo sila ano yung target market nila. So, next to that is you have to know also saan ba yung location ng target market mo. Sa Australia ba yan? Sa US ba yan? Or, kailangan mo bang mag-focus sa isang state lang sa US? Or you can find leads sa buong USA. So, kailangan mong itanong yon. And then, after that, you have to know also sino ba yung target market niya. Within that construction company or kung ano mang target industry niya, sino ba yung mga tao na nagtatrabaho sa loob ng company na yun yung hahanapin mo. Sila ba yung construction manager, safety manager, sila ba yung president or owner nung company na yun. So, you have to ask that also. And then, so ngayon na alam mo na yung mga information na yun, so ngayon mag-start ka na maghanap ng mga leads sa internet. Okay. So, ano ba yung mga details na hahanapin mo? Bukod dun sa nabanggit ko kanina na company within the target market, within that location, and yung mga tao na nag-work doon, na nagpo-fall dun sa description ng client mo, you have to find also their email address. Kapag email address, I would suggest na hindi siya generic. Kasi gagamitin ng client mo yung email address na yun to send an email na nag-offer ng services niya. So, mas gugustuhin ng client mo na parang personal touch yung email niya, hindi siya naka-generic. So, kung
may makita ka na generic email, pwede mo siyang kunin, pero I would suggest na be specific dun sa email. So, hindi siya yung tipo na info@abccompany.com, sales@abccompany.com. So, hindi siya ganun. So, dapat specific. So, dapat, halimbawa, kaji@abccompany.com or ichigo@abccompany.com. So, dapat ganun. Dapat specific and alam mo na para dun sa taong yun talaga yun. Okay? So ngayon, saan ka ba pwedeng makakuha ng mga email address and saan mo ba pwedeng makuha yung mga contact information na yun? So, unang-una, pwede kang pumunta sa Facebook page nila kasi minsan meron doon. Lalo na kapag ang hinahanap mo ay yung owner ng company, meron doon na email address na direct para dun sa owner ng company na yon. So, sa Facebook page, pwede mo ring i-visit yung kanilang website. So, madalas nandun yan sa About Us or sa Contact Us. Or minsan, pag nag-scroll down ka dun sa button ng website, makikita mo dun yung email address nila. Okay? And meron din naman minsan sa meet.team. So, minsan nandun lahat yung contact information nila kasama yung contact phone number nila. So, yun yun. Facebook page, sa website nila, and then magpuntahan mo yung bawat tab ng website nila, and you can also use Google. So, what you can do is, halimbawa, meron ka ng pangalan ng tao, and alam mo yung company. So, ang gagawin mo lang is, name ng person, plus, yung company, plus, email address or contact information, and then, enter mo, and then magpa-pop up na makikita ka dyan na list ng mga website na nagsasabi na ito yung email address nila. So, pwede din yon. Another way is through LinkedIn. Kung meron kang LinkedIn account and meron kang Sales Navigator account, then napakadaling makakuha dyan ng mga leads. And then, so may mga website din tayong pinupuntahan para makakuha ng specific email address ng mga tao na hinahanap nyo. Okay, number 1 na pwede mong puntahan is any mail finder. So, ginamit ko din to before. So, makakakuha ka dyan ng mga email address ng mga tao na hinahanap mo. And then, meron din tayong Hunter. So, ito Hunter, favorite ko to kasi madali kang makakakuha dyan ng mga email address. And then, meron din tayong Rocket Reach, and meron din tayong Norbert. So, pwede nyo silang gamitin and makakakuha talaga kayo ng mga leads na accurate doon, yung email address nila. And also, halimbawa, sa isang company, marami kang nakita na nagpo-fall dun sa category na hinahanap mo. Halimbawa, marami kang, ang hinahanap mo, project manager, and nakita mo, napakaraming project manager dun sa company na yon. Pero isa lang yung nakita mo merong email address. So, paano mo mahahanap yung email address ng iba? So, what you can do is, kung meron ka na sure ka na ito yung email address ng tao na yun, what you can do is just to copy yung format ng email address na yun. So, halimbawa, meron dun sa company na yun is nakalagay is kaji.vlogs@abccompany.com. So, possible, same yung pattern nun na first name, last name, and then yung pangalan ng company. For example, abc.abccompany.com. So, possible na pare-parehas sila. And madalas namang nangyayari yun kasi madalas pare-parehas talaga ng pattern ng email address sa isang company. So, ngayon, interesado kayo mag-apply ng bilang isang lead researcher. So, saan ba kayo pwede mag-apply? So, meron po tayong video kung saan ako nakakahanap ng mga clients ko. Eto po sila. So, dyan din ako kumukuha ng mga clients ko pagdating sa lead research. Okay? So, magkano ba ang kinikita ng isang lead researcher? So, ako, nung nag-start ako, 4 hours a day, 5 days a week, kumikita ako ng 22,000 pesos per month. That is part-time lang. So, hindi na masama, di ba? Kung kikita ka ng 22,000 per month and then part-time lang 4 hours a day, hindi na masama. So, nung nag-start ako noon, wala pa rin akong experience nun. So, possible, ganyan din yung magiging rate nyo. So, meron din naman na $5 per hour and $6. So, depende pa rin yan sa magiging clients nyo, okay? And then, ang maganda dyan, once na nakabuild ka na ng isang database ng mga contacts and nakakita ka ulit ng isang company na naghahanap ng lead researcher and nakita mo, parang nagawa ko na to before
parang may mga contact information na ako na itabi So, yung nag-gather mo na information before, pwede mo yung magamit sa ibang clients. So, what you can do is, instead na magre-research ka ulit, you can offer yung portfolio mo na yon na i-offer mo sa kanya sa ganitong price, and then hindi mo na kailangang mag-research. So, parang meron ka ng work na ready na ibigay sa client mo, babayaran ka na lang. Parang binibenta mo na lang yung work mo. So, without you doing so much na hindi ka na mapapagod sa paghahanap ng mga leads. Okay! I hope this video will guide you and give you more information about sa ano pa yung ibang work na pwede nyo i-try habang naghihintay kayo sa bookkeeping clients nyo. And yeah, I hope this video will guide you and sana nakapagbigay ako ng information kung paano kayo makakahanap ng maraming leads sa internet. And also guys, since naka-reach na tayo ng 2,000 subscribers, then ganito po ang mangyayari. So, this is a test kung sino ba talaga yung persigido and very eager na makakuha ng client. So, dito po sa description below, may makikita kayo dyan na link papunta sa isang Google form. And then, all you have to do is to follow the instructions there. And then, i-enter nyo po yung correct answer. And then, yung mga tao na makakakuha ng correct answer, pipili po ako dyan ng isa na i-one-on-one coaching call ko for free sa loob ng 1 oras. So, make sure na i-follow nyo yung instruction at i-input nyo yung correct answer, okay? So, actually, nagawa ko na yung isang one-on-one tutorial ko last Saturday. And super successful naman niya. And yeah, so I'm looking forward na ikaw naman ang makasama ko sa one-on-one coaching call with me for free. So, yeah, see you on my next video. Bye!